Ang video na ito ay isang tutorial kung paano gumawa na Powtoon account at Powtoon presentation. Sa unang bahagi ng video na ito ay gagawa tayo ng Powtoon account. Para gumawa, type lang natin yung powtoon.com sa search bar. Click natin yung sign up. Tapos, type nyo lang yung email na gagamitin ninyo para sa paggawa ng account. At i-click ang continue. Pagkatapos, ilagay nyo lahat ng mga informations na hinihingi sa screen. At i-click ang create account. Pag nakita nyo na yan sa screen, kailangan nyo pumunta sa email na ginamit niyo para i-confirm yung account niyo. Pag nag-pop up yung save password, click nyo lang yung save. Kung ayaw nyo naman, click nyo yung never. Once nandiyan na kayo sa email niyo, click nyo lang yung inbox and i-click ninyo yung message o email sa inyo ng Powtoon. Then, click nyo yung confirm and continue. Then, pili lang kayo kung alin kayo dyan. Kung kayo ba ay executive, manager, team member, small business, entrepreneur, o individual. So, kung wala sa nabanggit, click nyo lang yung sidebar kasi meron pang mga choices dyan. So, for example, kayo ay teacher, click nyo lang yung teacher. Ito na ngayon yung lalabas sa screen natin. Kung gusto ninyo makatanggap ng mga information tungkol sa Powtoon o notification tungkol sa Powtoon, click nyo yung yes, count me in. Kung ayaw nyo naman, click nyo lang yung no thanks, then continue. Then click nyo ulit yung continue dito sa part na to. Once na matapos yan mag-load, lalabas dyan yung notification tungkol sa free gift so dito click lang natin yung claim your gift mababasa nyo dyan na magkakaroon kayo ng access sa lahat ng mga contents na para lamang sa pro account o pro plus account so click nyo na yung claim your gift Paalala lang na paggagawa tayo ng Powton presentation natin. Kung wala naman tayong balak na mag-avail ng pro account, huwag tayong gagamit ng mga content na may nakasulat o nakatatak na pro. After that, meron na kayo ngayong account sa Powton. Magkakaroon lang muna kayo ng quick tour tungkol sa features ng Powtoon. Pwede nyo namang i-next kung gusto ninyo makita yung mga features na Powtoon o kaya naman i-close nyo na lang kung ayaw ninyo. So ngayon, nasa pangalawang part na tayo ng ating tutorial magka-create na tayo na Powtoon presentation. So, nandito sa right side o sa left side pala ng ating screen, yung pagpipilian sa paggawa ng Powtoon presentation. Pwede kayong mag-create gamit yung templates na meron na dito. Pwede rin kayong mag-import na PowerPoint na meron kayo. Yun nga lang, may limit siya hanggang 100 MB ba to? Check natin. Okay, hanggang 100 MB lang yung pwede ninyong i-import na PowerPoint. Dito sa ating activity, gawa tayo sa pamamagitan ng create. So, mag-start tayo sa scratch. Click lang natin yung create. So, dito, piliin natin yung nasa gitna, yung horizontal. Kasi ito yung akma para sa presentations, videos, and web. So, click natin itong nasa gitna. Hintayin natin siya mag-load. After niya mag-load, ito na yung lalabas sa screen natin. Pili kayo kung ano yung gusto ninyo maging look, maging itsura ng presentation ninyo. So, for example, ako, ang, pag, ang pipiliin ko is yung Modern Edge. So, click lang natin yung napili ninyo. So, click tour lang muna tayo ha. So, ito yung interface ng ating Powtoon. Andito yung quick menu yung nakita natin kanina na Home, Templates, Import, and Create. Tapos, nasa tabi niya yung edit, create, yung undo, redo. So, pwede tayong mag-undo gamit yung control C and pwede rin tayong mag-redo gamit yung control Y. Tapos, ta palitan na natin yung title. So, for example, lagay natin is Renaissance. Then, save. Tapos, ang unang step natin, para may mabago dyan sa ating unang slide, punta tayo dito sa scenes. So, scroll down natin yung scenes. Hanap tayo kung ano yung gusto nating scene para sa unang slide natin. Mag-start pa lang tayo. So, intros ang piliin natin. So, click ko lang tong intros. Hintay natin siya mag-load. So, pili lang kayo dyan. Basta, wag ninyo i-click yung pro. Kasi, para sa pro account lang yun. So, hanap ako. Halimbawa, itong, ah, uh, ito tong design na ito. Itong scene na to. So, click lang natin siya para mag-appear dito sa ating, uh, slide. Hintay lang natin siya mag-load. Pwede na tayo ngayon mag-edit ng content ng ating, ah, uh, intro. So, para makapag-edit tayo, double click lang natin tong your title here. Adjust, adjust lang tayo. Basta kada mag -e edit tayo ng text natin, double click natin siya para laging lalabas tong setting na to. Ulit, pag mag -e edit tayo ng text, ng ating slide. Double click lang para lumabas itong settings. Pwede kayong pumili ng gusto ninyong font style ng text ninyo. Tayo na natin mag-load yung mga font styles na available sa ating Powtoon. Okay. Tapos, Laruin nyo lang, pwede kayong pumili ng o pwede nyo baguhin yung font color ng text. Pero, kung satisfied na kayo dyan, go lang. So, pagpapalit ng kulay dito, color. And then, pagka sa size naman, click nyo lang itong plus sign para dumaka yung font style natin. O yung text pala natin. So, kung nababagalan kayo, pwede nyo rin i-type kung ano yung gusto nyo size. Halimbawa, 80. Okay. Tapos, ayusin nyo lang siya, baguhin nyo lang. So, i-lakaya natin to nasa likod niya para. Okay. Tapos, syempre, i-center nyo siya. Gano'n din to. So, ano nyo lang, laruin nyo lang siya. Madali na yan. Ito nyo rin i, ano, ipahabain siya. Gawin natin siyang black. Color, black. Tapos, lagyan natin dito. Nang mag-add add subtitle tayo. Double click ulit. Quarter three. Module 1. rin natin siya lakihan din ng 5. Gawin natin siya 70. Okay. So, yan. So, nakapag-edit na tayo. Meron na tayong title. Meron na rin tayong subtitle. Araling panlipon ng 8 quarter 3, module 1. So, lagyan natin ng animation, yung mga text natin. Double click ulit natin siya. So, dito tayo sa effects. Click natin yung effects. Plan up kayo kung anong gusto ninyong ah uh, animation na pag-enter niya. So, pwedeng, uh, pwedeng right, pwedeng appear, pwedeng scale. Pili lang kayo. Halimbawa, right ang gusto ko. So, click natin yung right. Tapos, X natin. Pag naklik na natin, X natin. Para makita natin yung pagbabago, i-play lang natin. Play slide. Aral ni panlipunan, 8. Quarter 3, Module 1. So, ngayon, kung gusto nyo ring magkaroon ng animation to subtitle natin, ganun pa rin, double click, effects, kaya natin ang effects, halimbawa, uh, type. So, click natin yung type, tapos X. Tapos, play natin para makita natin yung pagbabago. Okay. Kung mapapansin niyo ang haba ng oras niya, so pwede niyo siyang bawasan dito sa uh, minus. So bawasan natin. Remove. Remove. Masyado matagal. Basta laruin nyo lang siya hanggang sa makuha ninyo yung gusto ninyong timpla. So, para maano natin, Itingnan natin yung magiging pagbabago. I-play natin siya. Lipat natin dito sa pinakaunahan. Tapos, wait lang ha. Naghang na siya. Okay, so play natin. O, kung masyado naman kayo nabibilisan, so ngayon, experiment ulit. Tagdagan natin siya na second. Add tayo. Wait lang nga. Uh, sige. Start to let. Okay. So, dito, ang gawin natin, bawasan natin siya sa abantang unahan. Tapos, dito tayo magdagdag. Lipat natin siya rito. Tapos, saka tayo magdagdag kasi para masyado mabilis sa dulo. So, play ulit natin. So, ngayon naman, mag-add tayo ng music sa ating slide. So, paano mag-add ng music? Punta lang kayo dito. Click nyo tong sound. Sound. Click natin tong sound. Then, add music. So, kung meron kayong music na gustong i-upload, pwede kayong mag-upload. Pero kung gusto niyo naman yung galing na dito sa Powtoon natin, meron din tayo dyan pagpipilian. Ibaba lang natin to click natin tong free sounds. Tapos, hanap kayo. Halimbawa, ako gusto ko happy. So cool. Halimbawa, itong gusto ko. So cool. Eh. Click nyo lang yung use. So, kung iyan yung type ninyo, close nyo na lang siya. Nandiyan na yan. So, para makita nyo kung yung sound ninyo, click nyo lang to So, iyan yung sound na pinili ninyo. Tapos, ngayon naman, try naman nating mag-add ng voiceover. So, paano mag-add ng voiceover? Ganun pa rin. Dito pa rin tayo sa sound. Click natin yung sound. Add voiceover. Tapos, record tayo. Click natin yung record. Tapos, start record muna. Uh, reminder lang, hanggang 20 seconds lang yung pwede ta... Uh, hanggang 20 seconds lang per slide yung pwede nating i-record na voice over. Okay, so, click natin yung start record. Welcome to Araling Palipunan Class, Quarter 3, Module 1 click nyo lang yung stop record. Play nyo muna bago nyo i-save. So, kung satisfied na kayo, pwede nyo na siyang i-save. So, lagay lang natin slide 1. Save. Tapos, I-click natin yung play together. Hindi naririnig yung boses natin. So, hinaan natin tong ano natin, sound natin. Gawin natin lang siyang 50 kasi nasasapawan yung boses. Hinaan pa rin natin kasi medyo mahina Hina yung voiceover natin. Okay, so kung satisfied na kayo, close nyo na siya, tapos play natin to. Pwede nyo i-edit dyan sa baba sa timeline yung time frame ng bawat text dyan sa slide ninyo. Kung kailan lalabas yung text at kung gaano katagal yung agwat na bawat text sa slide. Diyan nyo rin really i-edit kung kailan lalabas yung mga pictures na i-insert ninyo o kung ano man yung mga content na meron sa bawat slide na presentation ninyo. So again, timplahin nyo lang kung kailan nyo siya gustong mag-appear, kung kailan nyo siya gustong matapos. Tapos, i-play nyo palagi kung masasatisfied na kayo. So, kung satisfied na kayo, pwede na kayo ngayon mag-proceed sa panibagong slide. So, click lang natin itong blank slide. Para sa pangalawang slide naman natin, try naman natin gamitin yung props. So, click natin na props. Hanap tayo ng free. So, dito tayo sa free. So, hanap lang kayo dyan. So, for example, ako, ito yung gusto kong gamitin perhaps, para sa second slide natin. So, adjust, adjust lang tayo. So, halimbawa, iyan na yung satisfied na kayo dyan sa itsurang yan click natin itong text para makapagawa tayo ng text box. So, pwede tayong pwede natin i-click itong add title o kaya add subtitle. Pwede rin naman kayo pumili dito ng style na gusto ninyo. Pero sa activity na to, click ko lang itong add title para sa sarili kong preference. So, halimbawa, title ko is Renaissance control A. Hanap kayo ng font style na gusto ninyo. Tapos, syempre, lakihan natin yung font size. Try nga natin i-play. Hintay na natin mag-reflect kung ano yung napili natin font style. Tapos, lagyan natin siya ng animation. So, dito tayo. Effects. Siyempre, paborito natin, right. Tapos, close natin. Then, let's play. Okay. Ngayon naman, proceed tayo sa paglalagay ng image sa presentation natin. So, paano maglagay ng image? Punta ulit tayo dito sa right side ng screen natin, makikita nyo dyan yung images. Click nyo lang yan. Tapos, click upload image. Upload. Hintay na natin siya mag-load. Hanapin ninyo kung ano yung gusto ninyo picture na ilagay sa presentation niyo. So, for example, Tapos, play natin. So, kung mapapansin ninyo, nahuli yung depth edit So, dapat siya ang una magka-appear, ba diba? So, lipat natin siya ngayon. Dito tayo sa iba ba, sa timeline tayo mag-adjust palagi sa pag-control ng paglabas ng mga text or pictures natin sa presentation natin. Adjust lang na adjust. Tapos, kung masyadong matagal yung duration, click minus. Mag-click lang tayo dito. Bawasan lang natin siya. So, play natin. Tingnan natin kung ano magiging itsura niya ngayon. Para masyado pa rin siya matagal, so, bawasan pa rin natin yung duration start ulit tayo. Play natin. So, iyon Satisfied na ako sa aking pangalawang slide. Recap lang. Nagamit na natin yung props. Nakapag-insert tayo na sounds, ng voiceover, tsaka ng image. So, Proceed tayo sa panibagong slide. Blank slide. At ulit tayo. Okay, so nandito na tayo sa pangatlong slide. This time, gagamitin naman natin yung background menu. So, click natin yung background menu. Hanap tayo ng background. Hintayin nyo lang mag -load. Again, reminder, doon lang tayo sa free background. Halimbawa, sa location tayo. For example, ito yung gusto ko. Click nyo lang para mag-appear sa ating workspace. So, iyan na. Nandiyan na siya. Sa so, gawin natin dito, mag-insert tayo ng image ulit insert image upload Hanap lang kayo ng picture na related do sa kumpara sa yung ginagawa ninyo presentations. Okay, so ito na siya. I-adjust natin tapos lagay natin siya rito. Tapos lalagyan ko siya ngayon ng Uh, effects 'yung animation na pag-enter niya. Tapos maglagay tayo dito ng text ng tanong kapag ka lumilitaw yung settings, click lang kayo sa labas. Okay. Bigyan natin siya ng effects, paano siya mag -e enter Okay, check natin. oshin natin napakatagal pala lumitaw pag bounce paitan natin ng entrada yan tingnan natin okay so, pwede na yan Okay. So, mag-add ulit tayo ng panibagong question. Add title. Ano ang tawag dito? Tapos, adjust ulit natin. Lagyan natin siya ngayon ng effects. Paano siya mag-enter? E Okay, close natin. Tapos saka natin siya i-play. So ngayon, lagyan natin ng exit to familiar ka ba sa larawan na nasa kanang bahagi para kapag lumitaw yung ano ang tawag dito, siya na lang yung nandyan sa screen. So, double click. Punto sa effects, exit, tapos pili lang ng exit. ayusin natin siya kung kailan siya mag-exit -e ha. Play natin. Wait, nagpapang-abot eh. Ayusin natin. Nagpang-abot kasi to tsaka ito. So ang gawin natin, urong natin to tong timeline na to ha. Basta kada tungkol sa pag-appear at paglabas ng mga text natin o mga objects na nasa uh, slide natin, dito lang kayo gagalaw sa ibaba yung timeline. Play natin. Okay. So naman, ito naman yung lalagyan natin ng na exit. Yung ano ang tawag dito. I-adjust muna natin siya bago natin siya lagyan ng exit. Okay. So, ngayon, pwede tayo maglagay ulit na text. Tapos, sulat natin yung sagot sa tanong natin. Tapos, dahil ang liit lang nitong duration nitong ano ang tawag dito. Dipat natin siya Tikit natin ng konti. Para naman di masyadong mahaba. Okay. Play natin. Sa so, mag-add ulit tayo ng blank slide, click blank slide. Tapos add ulit tayo ng background. Tapos maglagay tayo ng text. So, iyan na yung ating ah uh, panibagong slide. Tapos, ngayon, ito na yung last na gagawin natin. Maglalagay tayo ng character. So, click natin tong characters. Tapos, panap kayo. Pwede kayo mag-create. Try nga natin mag-create. Kung para sa pro lang ba to o pwede rin sa free account. Okay, so pwede pala tayo mag create. Pwede kayo mag-create, pero sa activity na to, sa tutorial na to, doon na tayo sa gawa na. <laughs> so, experiment nyo na lang kapag ka, uh, kayo na ang gumawa. So, hanap tayo na character. So, kung anong gusto ninyo, basta dapat sa free lang tayo kukuha. 'yo syempre hanapin natin ay babae depende sa inyo Okay so nandito siya lagyan siya rito depende pag eksperimentuhan niyo na lang Lagyan natin ng entrance tung text natin A natin. So, dapat itong teacher, lagay natin sa unahan. So, lagyan natin na voiceover yung meaning o definition ng renaissance. So, punta ulit tayo sa sounds. Sounds. Wait. Sound. Add voice over. Tapos record tayo. Start record. Ang renaissance ay nangangahulugang revert o muling pagsilang. Play save natin kung satisfied na. Slide 4. Save. Play together. Okay, tapos play natin dito. Okay, so para sa tutorial na to, hanggang apat na slides lang yung ating gagawin. So, tapos na tayo sa apat na slides para makita natin yung preview ng ating Powton presentation. Click lang natin tong preview. Okay, so iyon na yung ating Powtoon presentation, preview na Powtoon presentation. Bago natin i-export yung nagawa natin presentation, recap lang sa mga nagamit nating tools dito sa Powtoon. So, nagamit natin yung scenes, background, text, characters, props hindi natin nagamit yung shapes pero if ever nagagawa kayo ng sarili ninyong presentation pwede nyo naman siyang laruin na lang tapos nagamit din natin yung images hindi rin natin nagamit yung videos dahil kulang tayo sa oras nagamit natin yung sound at ano ba ito nasa iba pa? Yung special steering natin nagamit. So, if ever gagawa kayo ng mga, ng sarili ninyo pautun, yung mga hindi natin nagamit na tools dito, pwede ninyong pag-experimentuhan. Okay, so kung satisfied na kayo sa preview ninyo, gagawin naman natin ngayon ay export. So, export tayo. Click natin yung export. So, ito na siya. May pagpipilian kayo dyan. So, since free account lang tayo, dapat, ang gagawin natin is mag-create tayo ng library natin. Hindi tayo pwedeng makapag, hindi natin siya pwedeng ma-download as mp4. So, ang gagawin lang natin is mag-create tayo ng library natin dito. So, alimbawa, create. So, title natin, Renaissance. Huwag na natin yung palitan. I-public natin siya. Select category. O, oh, personal. Halimbawa, personal. Tapos, public. Next. Pili kayo kung anong quality. So, dito, may restriction din siya. Ang full HD ay para sa pro account lang. So, hanggang dito lang tayo sa 720 pixel. Tapos, hindi rin tayo pwede mag-export ng walang watermarks. Dahil, free account lang tayo. So, export with watermarks tayo. So, para malaman ninyo na nag kayo sa pag-create ng pauto ninyo, makikita nyo yung greeting sa inyo dyan sa taas. Tapos, ibaba natin. Pwede natin siya ngayon ilagay sa ating i-share sa ating YouTube account. If ever na meron kayo YouTube. Hintayin lang natin na matapos sa pag-load. Okay, so ito na yung ating natapos o yung output natin na Powtoon. So, pwede natin siya i-publish sa ating YouTube account kung meron kayong YouTube account. So, para ma-publish siya sa YouTube, publish. Click natin yung publish options. tay natin siya mag-load. Okay, nandiyan yung YouTube. Pwede rin sa Facebook, pwede sa YouTube. So, halimbawa, gusto ko siya ilagay sa YouTube channel. Halimbawa, may YouTube channel kayo. Click nyo yung YouTube. Okay. So, expert lang natin siya. So, dito, halimbawa, wala pa dyan. Halimbawa, wala pa kayong account na nailagay. Na ilink dito sa powtoon natin. Add account lang kayo. Kasi nailagay ko na yung YouTube account ko eh. So, kung wala pa, halimbawa, kung kayo bago pa lang, lagay nyo lang yung add account. I-click nyo lang yung add account. Pili lang kayo ng account na gagamitin ninyo. So, sa akin, ang may YouTube channel ako ay itong isa. So, yan ang pipiliin nyo ngayon. Kung, kung ano yung account na meron kayo, YouTube channel, iyon eh, ang i-click ninyo. And then, pag na-click nyo siya, halimbawa, na-click nyo na siya, punta kayo sa email ninyo. Kasi may ma-receive kayo notification o email from Powtoon na nagsasabi na yung presentation ninyo ay ready na at na-publish na sa YouTube channel ninyo o YouTube account ninyo. Pwede na kayo ngayon pumunta sa YouTube ninyo para i-check yung output o yung natapos ninyo presentation. So, that's it. Yan na nagtatapos yung tutorial natin para sa Powtoon.